Muling paghihigpit sa mga border sa Ilocos Sur pinangangambahan dahil sa banta ng Omicron variant. May ulat sa Ivy Hernando. Sa klase ng trabaho ni Mark, isang sales employee, halos kabisado na raw niya ang requirements sa kada border ng mga lalawigan dahil sa madalas niyang pagbiyahe. Pero pangamba niya ang muling paghihigpit sa mga border matapos makapagtala ang DOH ng kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa bansa. Siyempre, mahihirapan din lalo na kami nasa sales or yung mga ibang small and medium enterprise. Kung mag-ipit sila, magpapa-antigen uli, gastos na naman nila yon. Ang mawalan ng trabaho naman ang ikinababahala ni Kimberly kapag muling naghigpit ng protocols. Yun po yung pinapangamba. Kahit po ako, syempre, as employed po, baka po ipahinto po muna nila. Kasi po ako field po kasi ako. Ngunit ayon sa Health Authority, posibleng hindi na maghihigpit sa mga border dahil umabot na sa 97% ang bakunado sa Ilocos Sur at 75% rito ay fully vaccinated. Katig pa lang yung reported na parang sintomas nitong Omicron. Once na vaccinated kaya, in short, mild ng epekto niyan. Kaya sabi ko baka hindi na rin maghihigpit. Isang dahilan pa umano ang pagkakabilang ng Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia na may pinakapantaas na bilang ng mga bakunadong individual. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.